Hi guys! Welcome to Ma'am Shimila! Today ay mag-unbox ako ng Apple Watch Series 6. So, in-order namin siya sa website kasi sa website pwede kang mag-customize ng size between 40 or 44 mm. You can select the color of your case and you can also select the band. So, maraming mga colors na napagpipilian at saka type ng band na gusto mo. From solo to stainless steel band. But of course, depende sa band na mapipili mo, mas magiging mahal siya. So, ngayon, bubuksan na natin ang Apple Watch Series 6. So, eto na yung Apple Watch. So, eto na siya. So, itong part na to is just the band. So, meron siya ditong details. Ang information lang to kung paano siya i-set up, paano siya i-charge. So, ayan. At ito yung charger niya. So, nakita nyo, wireless charger to. So, ipapatong nyo lang dito sa bilog na to. Ipapatong nyo lang dito sa bilog na to yung watch, mag-charge na siya. Kapag umorder kayo nito sa Apple Store, even sa mga shops, wala talaga siyang kasamang adapter, so USB connector lang. Kasi pwede nyo din gamitin kung ano yung existing nyo na ginagamit para sa iPhone nyo. So normally naman kasi kapag mag-Apple Watch ka, naka-iPhone ka din. So let's just put that aside. And then, eto na yung watch. So itong size ng watch na to ay, ang kinuha namin ay 44 mm. So, nakalagay lang siya sa protective casing para hindi magasgas. So, ayan. Hilahin ko lang. Ay, saan hindi ko siya masira, no? So, ayan na. Ayan na siya. Nice. Ganda! So, nakikita nyo itong likod niya. Ito, itong mga dots na yan. So, nakita nyo, yan yung sensor para sa blood oxygen. So, meron ditong 4 LED lights. Yun yung nagsasend ng liwanag sa blood natin. And then, magre-reflect back yun sa watch. And then, they also have 4 photodiodes, which actually determines yung oxygen level sa blood. The help ng apps through your phone and within this Apple Watch, malalaman mo yung oxygen level ng dugo mo. So, ayan siya. Pero hindi siya, sinasabi ng Apple na hindi siya designed for medical purposes. So, only for monitoring and for indicative purposes lang. So, buksan naman natin ang band para makita natin. Okay. So, ang kinuha namin dito ay sports band. So, nakita nyo, meron silang dalawang band dito. Yung isa is shorter and the other one is longer. So, depende sa size ng wrist nyo. Depende kung itong mas maliit or yung mas malaki yung kailangan nyo. Pero most likely naman, for adult, ito siguro mas malaki na yung kasya. So, ang kailangan nyo lang, you just have to slip it on. Okay. So, yan, you just have to slip this on like this. Okay. So, ayan na. So, ayan na yung Apple Watch natin. Kung nadi-decide pa kayo kung ano yung gusto nyong kunin, kung yung previous version ng Apple Watch na S5 or tong S6 na latest, ang features na bago sa S6 ay una, it is 2.5 times brighter than the S5. It's faster as well kasi ang ginagamit niya ay S6 processor, yung S5 is S5.
processor. Pangatlo, meron din siya built-in U1 chip, which is the new way to connect Apple devices. So, it was first installed sa iPhone 11. Pang-apat, meron din siyang blood oxygen sensor. Katulad yung pinakita ko sa inyo kanina nung in-unbox ko yung Apple Watch. Panglima, sa S6, meron 2 Wi-Fi connection. One is the 2.4 and the other one is 5. Sa S5 naman ay yung 2.4 lang for Wi-Fi. Ang pang-anim na difference ng S6 or S5 ay ang always-on altimeter. So you can see how high are you above sea level. Ang pang-pito, ang S6 ay longer battery life. Meron pang mga ibang mga minor differences pero yun yung mga main differences. The other things na you have to consider, depende kung saan kayo located, ang blood oxygen sensor at saka yung ECG. So ECG is not a new thing sa Apple Watch pero hindi siya available sa lahat ng mga countries. Ang blood oxygen sensor ay new sa S6 pero may list of countries na available ang blood oxygen sensor. And from what I know, available siya sa Philippines. Pero yung ECG, which is another feature ng S6, is also available in other, I think from S4 and S5 Apple Watch, available na ang ECG. Pero hindi siya available sa Philippines. Pero ang features ng blood oxygen sensor at ECG ay hindi talaga for medical use. It's only an indicative and for general or fitness purposes only. So hindi rin siya advisable na gamitin ng mas bata. So if I remember it right, ang blood oxygen sensor is not advisable for anyone younger than 18 years old. And for the ECG, hindi siya advisable to be used by anyone younger than 22 years old. So, kung hindi naman masyado nagmamatter sa inyo yon, you can stay with your existing S5. Pero kung wala pa kayong Apple Watch, I would suggest to go for the latest, syempre. So, ayun lang po. Sana you can decide well and hopefully, if you like this video, please like and subscribe to my channel. Salamat sa panonood at see you on my next video. Bye!